Okay, so magandang hapon sa lahat. Okay, so ngayon ay ating sound test ang ating muffler. Ito po ay MODY5. MODY5 po ang kanyang brand. So semi-open siya. Ayan, tinanggal ko na yung silencer sa loob at saka mahaba to ito. Parang ganito yung kanyang haba. So pinutulan ko siya ng ng mahigit isang na. Ayan. So mga ilang inches, mga more or less 7 inches. Okay, so ang ating pinutol, ayan. So ito po ay MODY5 muffler. So ayan, kung titingnan nyo, ang gagandahan dito sa kanyang elbow ay meron siyang stainless. Okay, ayan. Okay, pinaikli siya natin. So bago yan, intro muna tayo. Okay? So ayan.